po. Wala na to sa bata. Hindi ko rin sa bata. Stone din na. Wala Ano na. ba yung yatag na ko? Apay, hindi sa lang sa dalang may building. Standing position ko pa. So, sabi niya, kung may mapaingat sa beer. Magdakdak kung tiyan sa beer, bay. Sa nilam yung beer. Sige, nagtaon mo. Ay, Anak ko, nagtaon. magtiyan ng beer. Nagtaon mo. Grabe ka ng pilianan. Ay, naka-memorize mo na isa ba eh? Ay, isulat na rin, hindi? Wala, kung na-memorize ka na makalimot ko ba? Oh, ano? Minutes, ay, 899. Ay, isulat mo? Wala lang ko yung na-memorize isa. Isa kay... Ay, 9.9. Bro na ko na-memorize. Ano po isa? Kani eh. Ah, palipan po si
Kumanan ka. Tapos isa. Likod na. Duha? Yeah, mag-standing posisyon. Ako ano ron. Ako ako naman yung sumbok. Napagalingaw pa na sila siguro. May mga chika. Pili na ba sila? Kanta sila. Nampoy sumbok dari cellphone, no? Napa to gay hulugon? Wala. Wala na, ikuha na ko. Ikuha na ko tanan. Kuha, magulong. Sarap mo, guys. Umukanta ba ka? Magulong, imo ha. Kuha, eh. Imo mo ko ng baso. Ha? Imo mo ko ng baso. Aw niya na. Lagi sa kiss ko, Gabi. Kahit sino pa man
ay gagawa ng iyong pagbago. Naisipin mo na lang ang buhay ay minsan ay nagbibiro. Nandirito kami ang barkada mo tunay ay awit sa'yo. Sa likod at ligaya, hindi dapat ginawa kami kasama mo. Pagtupungan na umandra ka, dala na lagi. Sa pag-ibig Kita na nun eh, walang di pagkuhan eh. sa salamin ay huwag nagpag-usapan tayo sa nagbibilangan. Kung ang problema mo'y di matapakan, ang mga utang mo'y di mabayaran, lahat ng bagay ay nalalaan sa usapan. Nya, dagan pa kayo sila. Kahit sino pa man ay gagawa ng iyong pagbago. Naisipin na lang ang buhay ko na sana'y nagbibiro. Nandito kami ang barkada mo tunay ang awit Matulog ka? sa'yo. Ha? Isa ta. Sa lungkot at ligaya,